si Maranghilen eh. Sa Santo Rosario kanonay mamampo Ave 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 Maria Ave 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 Maria Wata Alandong tamalay ang Birhen sa Fatima namong gidala timaan sa mong pagidugma Bang Maria Santissima. Santa Maria ng Kasalian, silang po kami magkasasala kami para sa Santa Maria ng Kasalian, silang po kami magkasasala kami para sa sa katalagman sa among pulanan o sa taknang tanan among pangayoon kanunay mong panalipdan inutang naton A few moments later. Hi, good morning. Adong buntag, madong adlaw sa tibuok kalibutan. Salamat, Ginoo. Salamat, Lord. Katubang ko sa tubangan ng orasa. Kaya binhag 26 na ko gahapon adlaw Domingo. Ayaw ko kasabot sang gibati daan sa Sabado sa gabi yung mura ko gipungahan sa sirotong sobrang trabaho o kaya wak mo ko gikaon itong niaging adlaw katong video nga nagkaon ko mabulo okay raman to ito siguro pag pangahoy na ho o unsa kaya mo raman to abi na hindi na ko kaabot rong adlaw kapit na akong tawag ko emergency ambulance na ang tapod pero nakaya ra ang tos Ginoo
Inom na ko og sagbot para ko maka-video kay mo to muna na. Hapit ko mapada sa una nga na ambulansya dali katong durok ko kung suka. Karon tong gabi na wa ko magdurok suka. Naglisod ko og ginhawa. Pero salamat gyapon sa Ginoo. Katubang gyapon ko rin ninyo. Update laman ko kay iwa man ko nga na nagsigigli sa ahong kuan. Nagsigiglan tao nasikatang ang sarag ko ito akita ko karon. Salamat lagi gyapon ko sa mga gahom nga naabtan ko rong orasa. Pero kakayanan na muna nga salamat Lord. Salamat kaadyo. Nakabot pa ko rong adlaw. Wala na dyan kong paglaom itong gabi na. Abitid na o mao na to. Laihang gibati lahi na po. Siyagi doon magsuka ka itong itungahan ko. Nagasid ko ginhawa. Agahang daan ni. Arang kagilot. Magasid ko pagkuhan kay muubo ko. Dagkapong upiran sakit. Ang kagaling nga. Nagil ako sa tanan. Sampit sa Ginoo. Hatagan pa ba kung nila kinabuhi itong orasa. Pero hatagan pa di ay pinanggap pa dito sa Ginoo. Salamat ka, Lord. Salamat. Karon, kauwan. Bago ko naglantog ang mga mani kaya nanurot na. Kauwan, salamat gihapon sa Ginoo. Abot pa ko ng rasa. Kung ako'y himong kuandron, ako na himong maligja. Kaya gaano pa din yung balatian. Malakanan ako nga karusod si Mana. Sige pa siguro mawata ka sa mitiri. Kasi magpa-ultrasound ko. Ato na po kong doktor. Sang doktor. Okay, nagsag. Sorry kazo. Tapos nag-ingon na nga daghang ni PM na mag-amping ng puno ko. Tungod kay operada. Sorry kazo, wap pa na makuan. Agang feel po na bitaw sang aging adlaw sang pag-reflect. Feel po na nga wap ko opera. Kaya mura wap ito sa una nga. Tumama din niya Lipon nga, lipon sa laki, makaya na kapag papangahoy na kapag bitaw, daghang kahoy na tapok na puno din ang ibabos ang abuhan diya tapos gawas tungod kay naning kamot po ko nga makatigom ko kahoy kay mga ito ang ginahuna nga na ko'y mahimong baligja nga di na ko maglisod. Kaya kanaging kahoy, importante din na kayo makanan ako labi na pinakalit na order ng umingon o butsatra nga magpahimog suman, magpahimog biko yung natural, andam lang sa tanan ng ang kahoy kaya magsiguan na hindi panahon lagi nga na yung order o gawan mo nang ready ko na ko kahoy mo ito naging kamot ko magkakahoy hindi ang adlaw wala ko magbali-bali sa kagalingon nga bawal aghang pagpumulsa kay mura naman pagtuhang pamilya wa ko itira moday balik di ay bagsak. Daghang salamat sa iyong pahimang no. Mahal gyapon ko ninyo karon na mo nag-ingon na mag-amping kuno ko. Alam mo tong gikuan tong iyong mga pahimang no. Pero dili kalikad ani maglihok. Puwersa. Di bitaw ko ganahan nga magsira kong lingkod basta di ko sa diha kahal man ko cellphone ako'y time para cellphone ko di ko nga naiban diha nga naara sa cellphone ako daghan kong agi
Buntag sa gulo na ko'y agi, mga ingaron, kasi dalig na ako'y gibati, naman ako panilig sa gawas, naman ako pangipasipos. Sabi ko ingan nga masigara ko katubang og kuan. Cellphone. Karon, Lunes na ron, agat chat nila Rodrisa. May mga ilalay kong sponsoran ko nila og dress sa kasalitire. Naghuwat na po ko. Manang asan mo chat na to sila. Mabiyahe na po ko. Kay nizawat na lamang ko. Kay medyo ko ikapalit. Manang bago ka na ikaluyan ko nila nga ilang kong palitan. Pero kaya pagbiyahe lagi na karon sa kani, nakayabahan na. Kalaging paminaw sang ginhuaan nga lahi man. Bura mo ko. Bura ba to ko kanang ay insikon hang tijan. Di hagpit-pit, di man pud butod. Nagisad lamang ko ginhawa. Di mo sa kutig pa niya po o gabiin na. Sakalang ko niya po, lasing ko. Sikat ko no, pero lasing ko kung kaan ako. Inam gali kong limbol sa tikas bahay say nga. Ato ko magkaan, da kong luto, ato ko mo kaan. Kaya kaya sanay din na mawadag ininit na medyo pitay maganahan ko masin ininit. Maramdong ko dito. Inam kong limbol nga. Sadyo ko no ko manihapon. Ito na anad na bitaw ko. Manihapon ko sadyo. Mga lagi to. Iba ko ba ano gabi ko abi nang ma-intonsis na ko nung paanakos yung atubangan. Pero wala kaya pong kusali sa Ginoo. Langga kaya pong sa Ginoo. Salamat Ginoo. Salamat lagi po sa Ginoo. Kaya na. Ilahan na daw kung di na mag-atubang sa kamera. Wala na sa malang hilin. Impas na. Entonces na bitawaran ni katawan ng balatian ang problema hananangan sigma na ay mag-inom-inom na lamang ko kuan watitsaw lumungan. Gaya na minum sa ko o watsit saura na watsit sa dahon daipod ng hilba na dahon-dahon na naman ang giinom yes ng adlaw malagi po siguro itong pasangilan nibalik mo kung inom kanang kape stick dito kan hinunahagkuan kanang gatas murag mo 1 week kanina inom-inom na og kape stick nga gatas. May pasanginlan lagi siguro. Akong gibutan pero di man pulbo to dantigan. Hindi yun nga salig sa Ginoo tanan. Salig sa Ginoo tanan ng balatian. Ito na maingon nga. May mga malikas maingon nga. Adyo paglihok, adyo pagkuhan, adyo pangana. Ang sani gusto nila magkuhan ako. Magligad-ligad. Maglingkod-lingkod. Nga. Paano po kitang operahan? 5 lang pagkabuan. Ako gadin nadik ni mo kay kuhan. Masirin tagagigda. Masirin tagaglingkod. Jesus marosip. Yaw baga dyan. Masiglingkod, masighigda. Ang ganabay mo. Kakaon baka apotag masirin tagagigda, masiglingkod. Mag-milyonaryo yata kay pwede na ka magsiglingkod magsigigda tiyaw kasi na kaya na nga nga siya kasi pagpa-opera na mga 1 month bula na magali ko bagat sang hula-hula nga di ko makatrabaho di ko makapang-lihik-lihik katong hinibitos bilita pag uli na des pag humag-opera din hinibitos bilita kasapal bito ako mo siguro po tulong yung aging pagkaduha na ka-admit nga aduh na ka-hospital nga masing buto po ko nga nabughat ko kay mo lagi to mga sa ginagmay itong bao po kong ipirahan
kaning mga marites, mga hilabtanon. Sila may labi. Hindi man sila Ginoo. So, kira. Kamupulam ko na ng mga marites ng taon. Hindi na lang natagdo ng mga marites. Yain yun pagdintag. Irihis. Huy, ikaw irihis. Ginoo, irihis. Lakto bito pag-istorya, matugan ko ninyo. Nako is-share ninyo. Gani ko sa among lugar, di ko ganahan magsimba. Kay, marang nagaban, hinibahan ko nagsimba ko sa kawalingon. Ampus Ginoo. Kaya nagapon na rin barangay sa bahay.